Jubilito TV, TV Official. Hey anyway, nyo, what's up mga kabagis? Jubilito TV Official po. At for today's reaction video, panoorin at gawin po natin ang reaction. Ito pong uh, nakaraang pagdinig sa Senate uh, Committee of Labor, Employment and Human Resources na ang chairperson po ay si Senator Jingoy Estrada at nabigyan po ng pagkakataon na magtanong itong si Senator Rafi Tulfo regarding nga po dito sa isyong uh, pinakakalooban ng uh, isang sikat na establishment diyan sa Pilipinas na yung uh, landmark po no at dito nga po ay nasa bon ni Senator Rafi Tulpo si Head of Security na sa na si Ginoong uh, Tanod Tanod regarding nga po sa paraan or yung kanyang estilo ng pag-iimbestiga dito po sa isang uh, kababayan nating uh, cashier na na-short po ng uh, kung hindi po tayo nagkakamali around 5,000 pesos at uh, dito po ay uh, lalong uh, uminit ang uh, ulo ni uh, Senator Rapitulpo ng uh, napag-alaman di umano na pati sa style ng pag-iimbestiga ay naisali pa ang pamilya nung cashier and at the same time yung kalibin partner niya. So narito po mga kalingap at kabagis no? Be patient, medyo mahaba-haba po ito Panoorin po natin yung hearing ng uh, landmark nga po regarding po dito sa cashier na na-short sa, ba sa kanyang uh, kaha and at the same time kung paano po uh, sinabon ni Senator rapid Tulpo yung head of security na si Ginoong Tanod Tanod so narito po yon panoorin po natin Salamat. nyo ano, uh total wala naman yata may COVID na dito. Pwede niyo tanggalin yung inyong face mask. Sagutin niyo na po yung katanungan ni Senator Tulfo. Mr. Tanod, Tanod, okay kalamba today? How's your blood pressure? Uh, na uh, seriously, go ahead po. paki-sagot lang po. Gusto ko naman siguro. Eh, uh, bina, okay bina, okay, ba siya? tinest na ba yung kanyang blood pressure kanina? Kasi the last time we invited him here, uh, I've got a news na siya daw po ay na-high blood at din sa ospital. Ayoko naman ma-high blood ka rito. Okay lang bang blood pressure mo? O kailangan natin ng nurse dito? Ambulance? Uh, last month, uh, last October po, na-angioplasty po ako. Dalawang stent. Dalawang stent. Tapos po noong November uh, 27, bumaba yung immune system ko. Mm. Natamahan naman po ako ng pneumonia. Kaya hanggang ngayon po uh, isang buwan at kalahati pa akong ginamot sa pneumonia. Okay. At least alam ko 'yung medical condition mo, sir. That's okay. why I'm asking it. I wasn't joking. I was serious. Seriously, very mm. serious when I asked you those questions. Now, Mr. Tanud-Tanod, ano ubang inyong katungkulan uh, sa landmark at ano po 'yung mga responsibilidad ninyo na inatasan kayo ng landmark para gampanan? Uh, mga walong taon na po akong naging head ng security. Uh, ako po ang responsible sa mga lahat ng activity uh, security po sa company. Okay. Uh, hmm. Mr. Tanot-Tanot, uh, doon po sa kaso ni uh, Ma'am Erica, at wala na siya dito ngayon kasi siya huwata ay nakipag-areglo na. Ma'am Erica Joy Buendicho. Uh, nung siya po ay pinagbintangan. Dahil na-short po siya sa kanyang kaha, pinagbintangan na nagnakaw. Noong kayo po mag imbestiga sa kanya, nilait-lait niyo po siya. Pati ang kanyang pagiging mahirap, yung kanyang pamilya, at yung kanyang anak, tinamay niyo po sa inyong pag-imbestiga. Ganun ho ba kayo mag-imbestiga? Laitin yung isang tao. Dahil siya'y mahirap, dahil siya'y uh, may anak, kaya kailangan niya magnakaw at siya na talagang suspect dahil doon sa kanyang sitwasyon. Uh, pwede na po ako, Your Honor, pwede na po akong sumagot. Uh, ganito po yan ang pangyayari. Uh, October 25 po, mga hapon, dinala po siya sa security office nung supervisor po na si Ms. Gemma Munar. Sabi ko bakit sabi niya, sir, uh, short po kasi siya ng almost 5,000. Uh, sir, doon sa treasury po, wala naman pong problema, okay naman po. Tapos doon sa accounting, okay, na po, okay naman po ang mga tally sheet. Kaya pero kulang po siya ng almost 5,000. Kaya sabi ko, sige, eh, Iwan mo na po siya dito, kaya ay uh, kinausap ko po si Erika. Uh, sabi ko, eh, bakit ka na short ng almost 5,000? Hindi po siya umiimik. Sabi ko, okay, ganito na lang, alam mo, ang landmark mabait. Hindi namin trabaho, manila ng pangalan dito. Sabihin mo lang ang totoo, okay na po yun mga shoplifters nga dyan, nahuli, pinagbibigyan tayo pa. sabi ko, just till, balik-balik ko po yun na, just till the para maayos natin. Kasi po, uh, malinis naman sa treasury, malinis naman sa accounting. Ngayon, kulang po nga siya. Ngayon, na uh, sabi ko nga siya, kasi ito po sa pamamaraan ko po, sa pag-imbestiga, uh, ko po yung personal ano niya, kung taga saan siya. Sabi niya, taga-Kison po daw siya. Tapos, uh, sabi ko, are you married? Sabi na, hindi. Meron lang siyang kalibin. Uh, saan siya ngayon? Na, Nasaano po? Sa Kison. Uh, Kai-Indo lang po sa Jollibee. Tapos, yung mother mo, nandun din sa Kison at saka yung anak niya. Uh, sabi ko nga sa kanya, yan pong mga tanong na yan, Your Honor. Ah... Uh, Tinatanong ko po yun dahil yun ang basihan ko. Dahil uh, sa susunod na ano, itatanong ko ulit yun kung... Excuse me, excuse me, uh, Mr. Chair. Pinaikot-ikot mo ako, Mr. Tanod-Tanod. Anong kinalaman ng nanay, Libyan partner, at iba pang kamag-anak ni uh, Erica na imbestigahan mo doon sa kanyang pagiging short? Uh, Anong kinalaman noon? O ganun bang itinuro sa pag-imbestiga in the first place? Ano ba ang credentials mo? Ano ba yung uh, qualification mo para sa pag-imbestiga? Kayo ba yung nakapag-aral, nag-seminar, nag-schooling, tungkol sa proper way to investigate a suspect, a suspect na nag-short uh, uh, nag sa kanyang uh, pagiging cashier? Ikaw na mismo nagsabi, sir, malinis sa treasury malinis sa accounting. Heck, then kung ganon malinis siya at wala kang ebidensya, pakawalan mo na. Bakit kinakailan mo kausapin pa ulit-ulit at madami pa yung mga kamag-anak at pilit mong paaminin? ah uh, Your Honor, kasi po, may short push siyang almost 5,000. Kaya nga, ikaw na mismo nagsabi, Sir, Mr. Chair, galing na mismo sa bibig mong malaki hmm. na malinis sa treasury, malinis sa accounting. Ano pa ang gusto mong may pakita sa iyo para patunayan na siya talaga ay walang kasalanan maliban na lang kung merong kang ebidensya tulad ng CCTV maliban na lang kung merong eyewitness nagsabi yung 5000 na yan ay talagang kinopit niya pero wala eh uh, uh, uh yes or honor kasi ang sabi po ng kahera na short product talaga siya ng 5,000. Yung mga papilis po, wala lamang pong problema. Baka doon nagkaroon ng problema sa papilis. No. Mm. Mr. Uh, Talutard and Ms. Josefina Miclat, kayo lahat dyan sa um, landmark. Makinig kayo. Okay? Makinig kayo mabuti. Ako ay hindi kahira. Okay? Pero ang alam ko, kapag kayo ay mag-audit ng mga kahira, pagkatapos ng kanilang duty 'di ba sa harap nila dapat nagbibilangan hindi yung wala na sila and then pagbalik nila kinabukasan sa kanya na sasabihin sa kanila na sila short dapat right there and then ang bilangan okay sa harap nila hindi yung the following day you call them to your office and say meron kayong short at pagkatapos tatanungin ngayon nung kahera paano ako naging short hindi ba makita mga dokumento, ang sasabihin sa kanila, confidential. Diyanong ba sa Landmark? Confidential? Eh kayo ang nagbibintang. Kayo dapat magpapatunay sa inyong binibintang. Tama? Oh, Maybe we can uh, ask the uh, uh, Council of Landmark to please assist uh, your client. Sige, sige, abogado, kayong sumagot. Para nang magkaroon kayong pakinabang dito, kayong dalawang abogado. Sorry, I'm nothing against the both of you. Siguro pinag-aralan niya itong kaso. Uh, attorney, uh, may I get your name please? Attorney Valentino Gianera. Valentino? Attorney Valentino? Yes, Valentino. Are you privy to the case? Uh, we are privy to the case because okay. we handled the case. All right, who is handling the case? We are. All right, you, can, you may answer. Pero Mr. Hi. Chair, bago niyan, let's put on record na tumangging sumagot ang landmark tungkol sa tanong ko. Sa halip, ipinasa tayo sa abogado. Na kung tutusin, dapat sila na mismo ang sasagot niyan. Because my question was very easy. Now, bakit kinakailan pa ipasa sa abogado? Kasi, hirap niya sagutin sapagkat ipit sila rito. Then go ahead, Mr. Chair. Pasagutin natin abogado. Okay. May may we have your... Uh, no, I, we have to explain the... Ay, papaliwanag lang po namin yung sinabi ni Mr. Tanod Tanod na malinis yung sa treasury at sa accounting. Ang ibig ko sabihin ni Mr. Tanod Tanod po ron, nung nung chinecheck, kasi ng shortage eh. Nung -check, nung chinecheck, sa treasury, tinecheck yung journal tape, yung pong mga dokumento. Wala ko kasing makitang pinanggalingan ng shortage pero may shortage po kasi sa cash transaction. Yung pong, yung pong ni, ni Miss Bendicio na cash, nung binangga po doon sa may... Sa, know, sa, report, kulang po ng, 5, ng 4,993 point something Kulang po yun. Kaya yun ang sinasabi ni Mr. Tanod-Tanod. Yung pong mga papel, hinahanap po kung saan ang source ng, ng shortage. Okay. Okay. Bakit ginawa yun the following day? Bakit hindi ginawa on that same day na mag-out na yung kahera, dapat doon nagkaroon ng bilangan sa, sa harap siguro po, niya? Uh, siguro po ipapasa ko po kayo doon. Yun. Sa, no? sa, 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 Sige, ka Sige. From attorney to landmark. Good afternoon po, your honor. Sige, kunin yung pinakamagaling abogado sa Pilipinas. Sige. Sige na, kuha kayo. Kulang pa yung dalawa. Next time pagbalik nyo, magsama kayo ng sampung law firm dito kasi po yung mga transaction namin for the day, meron po yung ano report ang is No mam, ma pakisagot lang. Di ba dapat ang tamang proseso pagdating sa bilangan ng uh, uh, pera, dokumento na entrega ng inyong kahera, dapat in front of hair doon kayo magka, magkakaroon ng auditing accounting bilangan para in case may short ipapaliwanag. O ito, nasan ito? Ito, nasan ito? Bakit sa likod niya? Meaning, wala siya. Umuwi na siya ng bahay. And then the following day, pagbalik niya, saka kayo maghanap ng short. And then pag tinanong sa inyo nung kahera, bakit ako short? anong ebidensya? Ang sasabihin niyo, confidential. Wala po kaming sinasabing ganun, Your Honor. Ma'am, lahat sila nag ganun-ganun. Koros ang pagkasabi na sinasabihin niyo sila ng confidential. Wala pong ganun. Kasi Now, po, of course, pwede ka mag-deny. Of course, karapatan niyo po mag-deny. Paano po magiging confident? Pero ang tanong ko na paki sagot, bakit kinabukasan? Kasi wala na pong accounting, Your Honor. Kinabukasan na po ibabangga yung mga sales nila. Uh, para dun sa mga ano dokumento binibigay ng as ah, hindi IHS. po hindi po yung mga ano po sila uh, your honor no ma'am i'm sorry ma'am i'm sorry kasi if ginawa mo sa akin yon kunya lang kahera mo papalaga ko makipag away ako sa inyo makipag I, I, will raise hand. dapat harap harap ko magbilangan tayo nagbibilang naman po hindi po pa. eh pinauwi niyo muna eh kinabukas pa pagbalik am i right ma'am ma oh dalawa sila si ma'am Rehina sa kasi ma'am uh, Nolen Sir, oh. New Valley po sila. Makati po ako. No, ibig sabihin sa landmark. Ganon din. Makati and pareho lang kalat sa landmark. Ganun Ganon pareho ng sumbong. Ever since naman po yun ang process namin eh. No, ma'am. Nilalayo mo yung, yung, ano, yung sagot mo sa tanong ko. Ang sa akin, bakit kapag nag-audit kayo ng kahera ninyo, pagtapos ng kanyang duty, it should be done in front of her on that same day, not the following day. And then, pag tinanong ng kahera, bakit ako short, eh, in confidential, at paulit-ulit na lang ilan sa kanila nalagay sa gano'ng sitwasyon. And then, ipapaharap nyo dito sa taong Mr. Tanod-Tanod na ito, at itong si Mr. Tanod-Tanod, pag nag-imbestiga, pinapahiya, minamaliit, ang mga inimbestigahan niya, pinipilit, at idinadamay pa yung pamilya, anong kinalaman ng living partner, anong kinalaman ng nanay, anong kinalaman ng anak, etc. etc. sa pagkakashort ng empleyado. Walang kinalaman yung kamag-anak, walang kinalaman yung nanay. Di nanay, dinamay. Pati yung living partner, dinamay. So what kung yung living partner niya eh, walang trabaho? Does it mean dahil walang trabaho ang kanyang living partner, siya na ang nagnakaw? Anong sa abogado? Sigurado sabihin abogado, no. Tanong mo sa dalawang abogado mo. It palo uh, follow na, uh, uh, Mr. Tanod for your information Lagay mo sa sa koti mo, sir, kamahalan, na hindi porket ang isang tao ay meron siyang living partner na walang trabaho, siya na agad ang nagdakaw pagbintangan sa anumang klaseng krimen na nangyari sa isang establishmento. You agree, Mr. Tanod uh, ganito po yan. Pakisagot lang. You agree or you don't disagree? Or you disagree? I disagree po, Your Honor. You disagree? Okay. So, ang ibig sabihin para sa iyo, pag ang isang tao ay walang trabaho yung kanyang living partner, siya na pwedeng pagbintangan sa isang krimen? Hindi, hindi po, Your Honor. Kasi ganito po ang... Hindi, pakisagot lang. You agree or disagree? Uh, disagree ko po yung na sinas... Uh, kung wala kang trabaho, wala na magnanaka ka. Hindi po. So hindi dapat ganon? Yes, sir. O ba't mo ginawa? Uh, ganito po ang purpose po, Your Honor. Yung tinanong ko po siya sa ganon, uh, kung taga saan siya, uh, uh, kasi alam ko nag-deny na po siya, sabi na wala, wala. Ngayon... No, sir. Dab hindi mo na dapat tinatanong taga saan siya, sino siya, anong pangalan. Dapat ang tinatanong mo, yung kanyang tungkol sa kanyang trabaho, doon lang po kayo nag-concentrate sa kanyang trabaho, hindi na po sa kanyang pamilya. Anong kinalaman ng kanyang pamilya? O nga po. Kaya tinatanong kita kanina kung meron ka bang qualification, nag-aral ka ba, nag-schooling ka ba, nag-seminar ka ba tungkol sa pag-iimbestiga? Ikaw ba dating PNP investigator? What made you qualified to investigate a theft in landmark? Ah, uh, criminology graduate po ako, Your Honor. Okay, uh, criminology, ganun ba tinuturo sa, sa, sa school mo, sa criminology, pag graduate mo, nakapag ang isang tao ay walang trabaho ang kanyang living partner, kailangan isa na siya agad sa didikdikin mo ng mga katanungan sapagkat posible na siya ay nagnakaw sapagkat walang trabaho ang kanyang asawa o live-in partner uh, uh, Your Honor, hindi ko po sinasinabing nagnakaw po siya Hindi nga kasi tinanong mo sir, hindi so, mo po patanongin it's, it's none of your business Ang purpose ko po your, your Honor para malalaman lang kung nagsasabi po siya ng totoo kasi po, Your Honor, sa, sabi ko, just tell the truth. No? Sabi mo, totoo ko anong nangyari dahil sa accounting, okay naman yung mga papili. Sa treasury, okay naman po yun. Ngayon, assured ka ng almost 5,000. ah uh, pabalik-balik ko po yung ganun, Your Honor. Ngayon nga, sir, kung pabalik-balik ang tanong at pabalik-balik, sinasabi niya, hindi. Dapat tinantanong mo siya, hindi mo na sinama yung kanyang pamilya. Ang na sa wala naman talagang kinalaman sa kanyang kasalanan. Granting, halimbawa, meron siyang ginawa. Kunyari na lang, for the sake of argument, meron talaga, kaduda-duda talaga yung kanyang uh, kilos at maaring nga may kinalaman siya. Bakit mo idinama, idadama yung kanyang pamilya? Uh, ko po at saka isa pa, sir, ulit-ulit mo po ginawa to. Ang masaklap dito, ang masama, nag-report na sa landmark itong mga empleyado, walang ginawang aksyon ang landmark. And then I've been calling Landmark para mag-explain, ayusin yung problema, wala rin ginawa, ayaw makipag-usap. Oh. Hanggang sa na-file kaso sa NLRC. And then isa pa itong, LLRC, itong NLRC, itong mga taga-NLRC. Na-file sa Dole. And then ang ginawa ng Dole, sa halip na tawagan na nalaman kayo, ayusin yung problema kasi alam mo bang gusto lang nila, Landmark, Mr. Tanod-Tanod, Mr. Chair, ang gusto lang ng complainant is maibalik yung ibinawas na sweldo illegally deducted from their salary, maisweldohan lang sila. Kasi hindi naman talaga sila nagnakaw. Ang nangyari, binawas ka ng sweldo, pinag-abono pa sila. At inilagay pa sa record na theft ng dole. Na samantalang kayo dyan sa dole, I've been saying this all along, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, kung nagsumbong na sa akin to right from the very start, I could have solved the problem. Kung yun ang palang kailangan, then kinausap ko na Dole and then uh, landmark, pag-usapin, right there and then, pakisole na. Ibigay ng pera para wala ng problema. Tapos na. Hindi eh. Pinalawak nyo eh. Tapos paulit-ulit nyo, pinalanghiya yung mga empleyado nyo. Kaya ito lumaki. Hanggang sa dumating tayo rito. Mr. tanod ko kayo katag